nila dahil nag-unbox na rin ako sa aking YouTube channel ng Nami. May Nami Shrine na rin tayo. Ang i-unbox natin ay Glitter and Glamours Nami Wanokuni style! Ayan! Dalawang version siya, guys. Ito si letter A at ito naman po si letter B. Ayan, under siya ng Banpresto and Banday. Both white sticker po sila, guys. Ayan. So, itutur ko na kayo sa boxes nila. Okay? Ito po yung top ng box. Okay, white sticker yung nakikita nyo dito. Ayan pong, dito, black yung lettering niya. Dito ay white. And then may pa-flower siya dyan sa top ng box. Ito po si letter A, which is light blue. And then, dark blue yung color ng kanyang damit dito. Okay, may nakalagay na Glitter and Glamours number 2. Nami Wanokuni style. Ayan. Ganun din, number 2 din dito. Okay. At the side of the box, ayan. Ganyan siya. Okay. At the back of the box, pinapakita po yung dalawang version niya. Si letter A and letter B. Ayan. Then, last side, ayan. Pinapakita naman yung full na itsura ni Nami sa Wanokuni style. Okay? Simulan na natin yung pag-unbox, guys. First of all, sukatin muna natin yung height ng box. Ang height ng box is nasa almost 10 inches. Okay? Unbox na natin muna si letter A. Focus natin. Ayan. Unahin natin si letter A. Hoping, guys, MISB talaga to kasi dineclare to ni seller ng MISB. Okay. Last side. Actually, guys, maraming glitter and glamours ni Nami. Pero ayoko silang kumpletuhin. Okay na ako kay Luffy, ma-focus kay Luffy saka kay Chopper. Kung sino lang yung maganda sa paningin ko, yun lang siguro. Kasi maraming masyado si Nami din. Okay? Ganyan siya pagbukas. Wala siyang serial number sa top, guys, ha. Okay? Hindi siya nagpo-focus. Wait lang, ayan. Pagbukas mo, ganyan. Malaking space sa loob. Tapos, eto na si Nami. Letter A. Tadan! Ay! Buo na siya! Oh! Lalagyan na lang ng stand. Okay. Sarado natin. Tataka ko ba't walang serial number, no? Pero naman, hindi naman kasi lahat. Katulad nung hindi rin lahat ng original item na may gold sticker, ganon. So, nasa na ba yung harap nito? Ganyan. Okay. Sealed naman, guys. Talagang MISB naman. Sealed yung top. At the bottom, sealed din. Ang arrangement sa plastic, base, and buo na si Nami. Hindi siya putol. Okay? Cut na natin. Una kong ilalabas si Nami. Then, yung stand. Ito yung stand niya, guys. Ganyan. Medyo soft rubber siya. Medyo lang naman. Okay. Tapos, ito na si Nami. Hoping mag-focus. Ayan, nag-focus naman po siya. Ayan si Nami, guys. With tattoo dyan, and then with blue ribbon, blue bow. Okay. Mayroon siyang malaking orange na bow sa likod, which is connected as belt. Okay. Ayan. Sexy. May white panty. Ayan. Tapos blue slippers. Yellow yung kanyang ilalim. Okay. Ayan siya. Focus ulit. Ayan. Something nakatingin siya doon. Okay. Ilagay na natin ng kanyang
Sa paa. Hoping tama yung gagawin ko. Kasi para lang to sa mathematic eh. Hoping. Hindi siya dyan. Dito. Wait lang guys. Figure out natin. Kung saan siya. Wait guys, i-figure out ko muna and I'll be back. Guys, I'm back. So, na-figure out ko na siya. Nilagay ko siya sa kanan. Pero pwede rin siya sa kaliwa actually. So, kung palagay nyong nasa kanan o kaliwa, please comment down below na lang kung palagay nyong mali ako, okay? Pero dyan po kasi siya nag-pick sa kanan, okay? Nga pala yung hands ni Nami, meron siya pa nail polish dun, no? Ayun, no? Wait, ayaw mag-focus. Ayan, may nail polish siyang pink. Hindi lang masyadong kita, pero may nail polish siyang light pink. Okay? So, ayan na siya. Yan. Okay, next na natin si letter B. Eto guys, medyo mahirap na hanapin. Medyo lang naman. Kasi ito na lang yung common talaga. Common, itong letter B na color blue. Dilig muna natin itong isa. Okay. Medyo madali lang pala tong figure ng ng glitter and glamours. Buo na siya. Hindi na siya, wala na siyang maraming etchos. Okay, pagbukas mo, wala yung serial number. Then, angat natin yung box. Ayan, pagbukas mo, ganyan siya ulit. May space na malaki dito. Ayan, o. Okay. Kunin natin si Nami. Uy, ibang color ng bow. Nice. Ay, isasarado ko muna pala para maging background natin. Okay, ito na si Nami, letter B. Tadan! Yan. Ang arrangement naman niya, kabaligtaran. Yan. Ito naman ay base and si Nami buo din. And color, parang moss green. Okay? Cut na natin. MISB to guys ha. Sealed naman yung top. Sealed din yung baba. Okay? Buksan na natin. Ito yung kanyang base. Wait, ayaw mag-focus. Ayan yung kanyang base. Okay. I think, ganyan lang siya talaga. Okay. Tapos, eto na si Nami na color blue. I-focus natin. Yan! Ang kanyang color ng damit is dark blue. Okay. Color kanyang panty, white. Tapos blue yung slippers, yellow yung ilalim. Ayan, focus mo, ayan. Tapos ang kanyang hair bow is ka-color ng kanyang damit. But, itong ribbon dito sa belt, sa back niya na malaki, is ka-color ng base, which is moss green. Okay? Ikakabit na natin yung base. Okay, dun ko ulit siya pinasok sa kanan, guys. Ayan. Hindi ko, pero para sa akin, nakakasya kasi siya sa kanan. Depende pa rin siguro sa inyo. Okay, compare natin yung dalawa. So, eto si letter A, eto si letter B. Okay. Wait, focus natin. Yan. May tattoo pala. Ayan, both, syempre may tattoo. Okay, hindi ko napakita kanina si letter B yung tattoo niya. Ayan. Okay. Ito yung bow niya sa likod. Ayaw na naman mag-focus. Wait lang. Ayan.
Okay? Tapos yung ribbon, orange and moss green. Sa slippers, nagmamatch siya sa color ng damit. Okay? Ito, ka-color ng damit niya. Look. And then, ito ka-color ng damit niya. Ayan, oh. Pero, yung ilalim ng slippers, yan, is same lang sila. The base, of course, kita nyo naman, magkaiba ang color. Orange and moss green. Ayan, ipapwesto ko lang para makita nyo na sila, guys. Ayan, si Nami. Paano ba pwesto ni Nami? Ganyan. Ayan. Tapos, ito. Ayan. Oh. Teka, layo ko konti. Tingnan natin kung kuhang-kuha. Ayan. Oh, ayan na si Nami. Teka, di pa masyadong kita. Wait. Yan. Okay. Ayan na po ang glitter and glamours. Nami Wanokuni style, letter A and letter B ni Nami. Okay. Sana nagustuhan niyo yung aking unboxing video. Again, don't forget to follow Fuji Toys. Don't forget to follow my husband page, Ryujin Gaming. Don't forget to follow my son page, Dionus Gaming. Of course, follow nyo rin po ako sa aking Facebook page kahit hindi po ako ganun ka-active. Minsan nag-upload din po ako doon ng aking mga unboxing video. And salamat sa mga new followers ko po sa YouTube. Sana wag po kayo magsawa manood ng aking mga unboxing video. Ayan. Siguro pag hindi po ganun ka-busy, magla-live din po ako sa aking page. Okay, sa Facebook page. Pero hindi po ganun kadalas. Ayan po, pag sinipag, and pag hindi po busy, okay? Ayan, salamat no, maraming po sa inyong lahat, sa mga new followers ko po. Maraming salamat po. Ayan, hope to see you soon, guys. Thanks for watching. Bye!